Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Paki-like, share at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan. For today's topic, I will show you how to markot kalamansi. Ayan, spoking dollar na si CNS Vlogs PS. Sa video ito, ayan, ipapakita ko po sa inyo kung paano magmarkot ng kalamansi. At ito nga, nasa likod ko po ang puno ng kalamansi. At ito yung mga gagamitin kong pang-markot. Ayan, grafting knife. Pag wala naman kayong grafting knife, ayan, pwede ng cutter blade, plastic. Ayan, yung mga patapon na plastic, mapapakinabangan natin to. Gagamit din tayo ng straw. At syempre, ayan, yung organic soil. Ayan, yan ang gagamitin ko. Ayan, medyo basa-basa, tama-tama. Ayan ang ginagamit sa pagmamarkot. At ito yung gagamitin kong lupa pang markot. Meron akong isang drum na nasa aking bahay. Nandito ito sa rooftop. Ayan, iniimbakan ko ito ng mga kitchen waste. Halo-halo na ito. Mga ipot ng kalapati, ipot ng manok, mga dahon ng mga halaman. Ayan, halo-halo na ito. At binubulo ko lang ito. Dito ako kukuha ng pang-markot ko. Ayan, ito. Kung titingnan nyo, ayan, organic. Very organic soil ito. Ayan. Ito yung mga ito, may buto pa ng mangga na natuyo na. Ayan, at mayroon pang mga ito, yung mga balat ng itlog. Ayan, ito yung gagamitin kong pang markot doon sa imamarkot kong kalamansi. Ayan. At ito na nga, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-markot. Yan, oh. At ito na nga, ililipat ko ng aking minarkot na kalamansi after may isang buwan. Ayan, nagkaroon na siya ng maraming ugat. Ayan, ililipat na natin ito at puputulin ko na. At ito na nga, after may isang buwan, ayan, pinutol ko na at tinanggal ko na yung plastic. At mapapansin mo, ayan, marami na siyang ugat. Yan, pwede na nating ilipat yan sa
panibagong plastic. Ayan, doon ko na siya papalakihin. At ito na nga, ililipat ko na ang aking minarkot. Ayan. Mapapansin nyo, ang dami rin siyang bunga. Ililipat ko na siya sa plastic. Ayan, doon ko na siya aalagaan. Ayan. At syempre, gagamit din tayo dito ng organic soil para madaling lumaki ang ating minarkot na kalamansi. Ayan. Nakakatuwa dito sa aming rooftop kasi unang-una, papansin mo marami akong alagang kalapate. Ayan, palakad-lakad lang. Ayan na nga, ayan. Pwede nang pantanim ito. Ayan, pag wala kayong ginagawa at mayroon naman kayong space sa iyong tahanan, ayan, try nyo rin mag-markot. Madali lang ito, guys. Paki-like, share pag nagustuhan mo ang aking video. Uli, stay safe, stay home, God bless, Diyos mabalos.